ayong uh, araw ang uh, pagkakataon ng lahat ng mga botanteng Pilipino kasi election day na makapag-decide kung sino ang karapat-dapat napakarami pong mga pwede nating pagpasihan pag uh, pagsusuri kung ano ang performance ng incumbent at ano ang performance, ano ang sa palagay ninyo magagawa ng mga gustong maging barangay chairman, kagawad at iskay sa buong Pilipinas ongoing po itong uh, eleksyon ngayong araw na ito simula umaga hanggang mamaya sana ang panahon ay makisama rin so gamitin po natin ang utak natin gamitin natin ang talino natin sa pagpili ng mga kandidato Huwag po natin sabihin, ah, barangay lang ito, iskay lang ito, kagawad. Hindi po mahalaga po yan. Sa ilalim po ng local government code, sa kanilang magsisimula ang malaking trabaho, development, katahimikan, yung peace and order at ekonomiya sa bawat lugar ay sa barangay magsisimula. Ang pagtulong sa mga mamamayan sa anumang hamon ng buhay, sa kalikasan, kalamidad kung ano-anong meron, tungkol sa kalusugan, barangay chairman tapat ang laging nauna. Ngayon kung sa nakalipas na pandemic, pandemya, nakalipas na mga pagsubok sa kalamidad sa inyong barangay, sa inyong mga lugar at walang ginawa ang chairman, oh, eh di, yan na po yung magiging basihan nyo. Palitan nyo. Maraming pampalit. Kung alabawa tatlo, apat ang kandidato sa isang posisyon, maraming pagpipilian. Iwasan ang vote buying. Iwasan ang Uh, huwag kayong matakot kung hinaharas kayo. Ireklamo nyo sa PNP at sa COMELEC ang mga nangaharas na mga kandidato or kung ano man ang kailang ilegal na ginagawa. Okay? So yan po yung ating ma advice sa ating mga mamayang Pilipino sa buong bansa. Maging maingat at ito na yung pagkakataon na tayo po ay uh, uh, anong tawag dito? Makapili at mailagay natin ang karapat-dapat na mga kandidato. Ayan, no? At siyempre, alam nyo, uh, after nitong eleksyon ito ay undas naman. O, di ba? So, bakasyon at uh, ang mga tao ay talagang binigyan ng pagkakataong makauwi. Ang ganda nitong schedule na ito, eh. Eleksyon, so yung mga kandidato or butanting uwi ng probinsya, nasa probinsya na kayo, tapos uh, undas, makakadalaw sa mahal sa buhay, tapos bago kayo makarelax, bago bumalik ng Metro Manila o sa kung saan saan kayo nanggaling kasi di ba ah, sa dami ng isla sa Pilipinas yung iba nga nasa abroad pa nang uuwi yung iba naman nandito kung saan saan nagpupunta iyon yun, yun. O, diba? kaya, oh di ba kaya ho yung binigay ng gobyernong pagkakataon sa ating makaboto makadalaw sa mga mahal sa buhay sa mga sementeryo ay talagang ibinigay kaya nga mahaba abang holiday holidays yan mm -hmm. ganun pa man ingat lang po okay Baka sa mga sementeryo, sa mga uh, usap-usapan ngayon, ay eh, hindi mawawala ang iso ng West Philippine Sea. Ah, at yan ho ay eh, habang pinag-uusapan ay eh, nakakatulong sa bawat isang Pilipi bawat Pilipino. Ang um, ang um, information dissemination na totoo para sa paninindigan at karapatan ng Pilipino, yan ang ating palaganapin. Yung disinformation, panlilin lang na ginagawa ng iba tungkol sa West Philippine sea, na pumapabor sa China, huwag natin pansinin yan Pero huwag lang away, okay makikipag-away. Yung malayang pagtatalakay, malayang mga pag-uusap, nakakadagdag ng kalaman. Pero huwag sana kumantong sa away kasi hindi naman dapat pag-awayan niya ng mga Pilipino. Manindigan lang tayo dahil sa ngayon, majority o nakakaraming Pilipino utak ang ginagamit. Alam nila kung ano ang kanilang obligasyon at karapatan sa eleksyon at sa mga property or paninindigan tungkol sa West Philippine Sea. Ayan, hindi Asian eh. Hindi ho yan pwede magkalayo yung isuk ito. Iso talaga ito na dapat pinag-uusapan. Pati yung mga incumbent or mga kandidato o magiging barangay chairman kagawa, dapat manindigan sila na pabor sa Pilipino, pabor sa gobyerno. Yung paninindigan ng liderato ng ating bansa tungkol sa West Philippine Sea, dapat mula sa national hanggang sa barangay, hanggang sa iskay o kagawa at pinakamababang posisyon dapat ay nagkakaisa. Yan ang panawagan ng ating militar. Sabi nga ni General Browner, chief of staff ng militar at uh, secretary Chodoro, Department of National Defense, ano ha, ay uh, maraming disinformation lalabanan natin yan para hindi manin lang ang ating mga kababayan ng mga operasyong uh, may kaugnayan sa paninira at pagbaba ng moral para lang ho. Hindi natin panindigan ang ating teritoryo. Ang maraming mga bansa sa mundo ay sumuporta na sa Pilipinas sa iso ng West Philippine Hindi maganda na yung Pilipino, yung iilan dyan ay sumusuporta sa nangaagaw sa ating property. Nakakaya yung argumentong yan or prinsipyo yan. ba? Diba? Kaya ingat-ingat lang po. Ha? So mukhang panahon gaganda, mukhang ilang araw na ang ulan lang, mataras mainit. Pero yung hanging amihan, ramdam na, di ba? Sana yung lamig ng panahon, na naramdaman ninyo sa mga probinsya kasi sa matataas na lugar medyo malamig na sa Luzon, Visayas, Mindanao. Kamusta po mga taga Mindanao? Kamusta po mga taga Visayas? Ano po? At siyempre lahat ng Pilipino nasa abroad di makauwi pero alam natin yung inyong karapatan, kung anong karapatan namin, yun dinang inyong karapatan. Huwag niyong iisipin mga OFW, mga Pilipino sa abroad, malayo kayo. Yung inyong paninindig at karapatan, iba hindi po pare-parehas yan. Pare-parehas lang tayo. Nandito kami, nandiyan kayo sa abroad, ang paninindigan, isa lang, tayo Pilipino, suportahan natin ang naninindigan na administrasyon at mga sundalo para sa ating karapatan. Ayan, ah. So sana ang kapayapaan ngayong eleksyon, kapayapaan din ngayong undas at maging matagumpay ang inyong ginawang paglalakbay at yung pag-uwi kung saan kayo nang galing pabalik uh, next week para po sa inyong pamilya at trabaho. Mm -hmm. So uh, napaganda ko ng pagkakataon ito. Kahit mm -hmm. ah, na mahaba-haba ang bakasyon kasi oh yung iba'y nag-leave uh, nag na yung next Friday. Kasi itong papasok itong linggong ito, sa Friday lang may trabaho eh. Bukas, eh, uh, half-day nilang, wala na. Yung iba hindi napapasok talaga. Mm -hmm. Pati mga driver at lahat, ingat lang po. Mga nagninegosyo, nagtitinda na kung ano-ano dyan, ingat lang po kayo. Mm -hmm. Basta, usang pang marangal, walang away. Manindigan sa dapat panindigan, yan ang maganda. Pagkakaisa pa rin ang ating panawagan. Pagkakaisa ang susi sa tagumpay. Pagkakaisa ang susi sa tunay na demokrasya at kalayaan. Pagkakaisa at napag-uusap magiging susi sa kaalaman ng bawat isa. Okay? Basta huwag kakaluan ng personal o anumang mga bagay, ay eh, palagay ko hindi eh, magiging problema yon. Mm -hmm. So yan ang ating mga palaala. May oras pa. Boto, punta ng presinto para makaboto at nang magkaroon ng bagong chairman at magkaroon ng mga bagong mandato Ah, alam niyo natin na ah, dalawang beses na postponed ang barangay eleksyon. Ngayon lang nasunod ito, ngayon lang nangyari ito. Mga baka yung iba dyan, overstaying na talaga. Baka ibajan iba dyan, talagang sawa na kayo. Ay, dito na yung pagbabago. Palitan nyo, kaya bumoto ng maaga. Mula umaga, ngayong araw na ito, hanggang mamaya, hanggang magdilim, Basta abutin kayo ng, ng ah, bago mag-deadline sa loob, sa compound ng presinto ng ah, mga eskulahan o sa mga kayo pwede pa. Ah, pero huwag naman yung last minute ka lang maaga. Tala ngayon, wala naman 'tong gaanong traffic. Hindi ba nga nilalakad lang papunta sa eskwilahan para makaboto? So gawin natin. Malindigan para sa pagbabago ng bayan.